Ito guys, free-to-play play-to-earn na parang Call of Duty Warzone. Tingnan natin tong The Next War. Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT play-to-earn reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, before we start the review, tingnan muna natin itong gameplay teaser ng The Next War. So astig para siyang Counter-Strike or Call of Duty. Yan, world first GameFi daw na FPS. And may mga tangke pa, play to earn as well. Pati syempre ang ganda ng graphics. No? Mukhang nakaka-enjoy ito. Sana maganda pa yung skills natin sa mga FPS game. The name of this game or project, The Next War. At ito na naman ang gusto natin, free to play siya, shoot to earn metaverse. Hindi lang yon, may pag-giveaway tayo with them, Soral Trading X The Next War. Magkakaroon ng 3 winners ng kanilang tokens, 100 TNG tokens ang ibibigay nila. So galante rin yung mga devs ito. Ang kailangan nyo lang gawin, like and comment and share yung video na pinakita ko sa inyo nasa kanilang YouTube account. Lahat ng link yan ay ilalagay ko sa description below. Then syempre, gawin nyo itong Glim.io na giveaway nila. So, dali lang, no? Follow nyo yung kanilang Twitter account. Naka-follow na tayo, no? At The Next War, 66,000 followers po sila. Continue. Magre-retweet tayo ng The Next War. Ito po yung i-retweet natin. Retweet natin ito. Continue natin. Mag-join sa kanilang Discord at magpa-verify. Sali lang kayo dito at huwag kalimutan magpa-verify. Continue natin. At syempre, last but not the least, yung kanilang Telegram account. Then, continue. So, meron na tayong 100 entries. At itong giveaway na to ay exclusive sa community natin. Kaya kung nanonood ka, sumali ka na. Sayang naman yung token na maaari nyong manalo. So, check natin yung kanilang website. Ito nga yung trailer. Tapos yung gameplay nila, Battle Royale. Okay? Parang mga Call of Duty. Tapos may normal mode and rank mode po ito. Pero ito ang gusto ko, yung Guild War. 30 versus 30. No, talagang gerahan. Yan, naalala ko yung mga Counter-Strike days ko na sobrang dami kaming naglalaro at nagbabarilan doon sa isang place, di ba? Ito yung kanilang governance token, TNG. So, ito po ay maaaring makuha sa play to earn, sa market, staking, tapos pwedeng gamitin sa pag-e-evolve ng mga soldiers. Tapos ang kanilang in-game currency ay TNC. Pwede itong ma-exchange, no, doon sa game or i-trade. Also, pambili ng mga TNW box as well. Ang maganda pa dito, meron silang interoperability ng sandbox. Bumili sila ng land doon, 3x3 land, na pwede kayong magkaroon ng private parties doon, i-showcase nyo yung NFT, mini-games, tournaments, and many more. Ang malaking tanong ng karamihan, no, Team Docs ba sila? Syempre, no, Team Docs po sila. Yung founder lamang nila ay founder din ng Indonesia Flash Wolf Esports Team. Yung game director naman nila is CEO ng Amobox Studios. Yung tech director nila ay expert naman sa mga blockchain solutions, computing, smart contracts, and dApps. Pati yung kanilang art director, no, very creative at isang visualization optimizer as well. So yung roadmap nila, no, nung phase 1, tapos na to yung idea, yung pre-marketing. Ngayon, nandito na tayo sa phase 2 or 2022 quarter 1, which is the website launch. Ito, bagong-bago po yung website nila. Then IDO, NFT soldiers, then the trailer video which is nakita nyo kanina. On 2022 quarter 2, yung phase 3 nila, magkakaroon ng marketplace beta, audit report, game demo, NFTs weapon, marketplace, and staking as well. On 2022 quarter 3, nandito na po, malalaro na natin, no? Alpha testing, beta testing, pati pag-release sa centralized exchange. On 2022 quarter 4, phase 5, esports na. Yan, yung mga special events nila ay ilo-launch nila. Syempre, hindi nagtatapos ngayong taon. Next year, no, yung phase 6 sila, 2023 quarter 1. First grand prize tournament, battle pass, pati NFT rental as well ay ipapatupad nila doon. Then on 2023 quarter 2, yung phase 7 nila is to be updated pa, but we are expecting na mas kaboom pa ang i-release nila dyan. So, bigyan ko lang kayo ng additional information na gamit dito sa binigay sa aking pitch deck. So, nakita nyo na yung teaser video kanina.
Then, for the introduction, no, free-to-play shooter nga to, inspired by Call of Duty. Yung vision and mission nila, every participant to earn with a AAA GameFi experience. Tapos, syempre, maging world's largest decentralized gaming metaverse at magkaroon ng mataas na prize pool sa kanilang GameFi tournament as well. So, gusto lang ma-recognize, no? Katulad ng recognition sa mga sikat na FPS game like CSGO, Apex Legends, PUBG, Call of Duty Warzone, Valorant, pati Fortnite. Gusto rin nila magkaroon ng top 10 highest prize pool. Ito yung ambition nila sa mga World's Esport Tournament. Pero, syempre, top 1 naman in GameFi Tournament. So, nabanggit ko nga kanina, meron silang casual match or normal match, then ranked match as well. Ito yung mga NFTs na pwede yung gamitin, yung mga robot and tanks na yan. Sa Guild War nila, yung 30 versus 30, na ang rewards lang naman ay NFT, TNG, pati TNC. So yung TNC is for the participation of the game, for war create, for buying some war crate, then pagbibili din ng mga items sa marketplace. Itong TNG naman, yung governance token nila, is for voting, no, governance vote, market trading, pati staking. So ito yung mga soldiers nila, very unique, high quality 3D pa na pwedeng mag-represent sa inyo according sa inyong playstyle. Ito naman yung mga NFT na soldiers and weapons na pwede i-unlock in-game, magkakaroon kayo ng mga perks, tapos pag nag-battle kayo, syempre kikita kayo. Ito yung strength nila na meron silang strong partnership. 14 years experience yung kanilang game dev team. May magandang background na pinakita ko nga sa inyo. Meron silang magandang connection sa mga live stream platform. Tapos yung mismong laro is the most popular game genre shooter. At sila yung kauna-unang battle royale game sa GameFi industry. Then, maaari pa ito i-uplift yung GameFi evolution. Maaari din kumita yung mga nanonood. Pati syempre yung mag-livestream ng laro mismo. Sila din ang merong prize pool. No? 3 million ang initial nilang target na ipamimigay dyan sa mga pa-tournament nila. Dollars po yan na hindi peso. Then, meron din silang interoperability ngayon, nabanggit ko sa Sandbox. At compared sa traditional gaming, no, katulad ng Call of Duty Warzone, hindi kayo kikita doon. Unlimited yung supply ng mga characters doon. At lahat ng kita ng mga skins doon or whatsoever is mapupunta lang sa developer. Unlike dito, mapupunta sa devs, pati sa atin. Dahil play to earn nga siya. Tapos, free to play pa. So, meron nga tayong lucky draw ng tokens, guys. Sumali kayo. It will end on March 4, 2022. And that's it, no? Ganun lang kabilis at ka-detailed itong free-to-play, play-to-earn FPS game na ito. So, ako, personally, basta free-to-play, recommended na yan. Gumastos ka man or hindi, maaari kang kumita. Bakit hindi natin i-recommend, di ba? At isa pa, skill-based gaming pa. Kikita ka, syempre, kung magaling ka. Which is, for me, yun ang magiging evolution ng GameFi. At syempre, ang ganda ng graphics, so, AAA. Kaya, kung papasok kayo dito, kung gusto nyo bumili ng mga NFT sila or token nila, always risk ka naman that you can afford to lose lang. Pag ayaw nyo, okay lang, kasi ma-enjoy nyo naman itong game dahil free-to-play siya. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below at kung gusto nyo pa ng mga free-to-play contents, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!